Oh wow, ang daming honey. Ayan, ito po ang stainless beehive na strong colony. Ito po ay pwedeng mag-alaga tayo sa ating garden. Kahit maliit ang area, pwede. Basta maraming pananim na fruit-bearing trees at marami rin po tayong benepisyo sa pag-aalaga ng stainless bee sa ating garden. Nagtatanggap po kami ng stainless beekeeping tutorial services para po sa malapit sa aming probinsya dito sa Camarines Norte. We are inviting you to join para sa militarism program. At ito po ay masaya, no? Very exciting. At lahat tayo ay pwede maka-experience nito sa pamamagitan ng mga stainless bees sa ating garden. Huwag kayong matakot sa bees dahil sila ang katuwang natin sa ating hanap buhay. At ito po si Cecil Sabala, ang overall president ng Beekeepers Association of Camarines Norte. At ito po ang ating honey, no? Pag may honey, may money. Ayan, nandyan lang sa isang area sa ating garden. At lahat tayo ay makikinabang, no? Dahil maraming opportunity sa beekeeping, sa pollination, tumutulong ang stainless bees sa ating mga crops, no? Para dumami ang ani ng ating mga magsasaka. At ito po ang food source niya, mga fruit-bearing trees, mga urban spice plants. Yan po ang stainless bees, kahit lang po nasa side lang siya ng ating garden. At maraming salamat po sa militarism team ng CBSUA at marami tayong pwedeng gawin sa hive. Ayan, ito pong muli ang Beekeepers Association of Camarines Norte, Bees Friend Honey Bee Farm. Maraming salamat po.